Guys, ayan, makoko. So guys, ito yung aking ginagamit kapag nagbo-bottom fishing. Very simple lang naman yung mga materials. Meron ako ditong 100 meters na monoline from Litma. Maximum siya ng 20.5 kg. So 45 pounds. Gumagamit din ako minsan ng fluorocarbon. Kahit ano sa dalawa okay naman gamitin, pero mostly ang preferred ko is yung monoline lang. And then kailangan mo rin siyempre ng gunting at sinker. So ang sinker na ginagamit ko mostly is 2 ounce. Merong mga ibang size din ito, merong 3 ounce, 4 ounce, depende yan kung gaano kalalim yung spot mo, or kung maalon ba siya, lakas ba ang current niya or hindi. Kailangan mo rin gumamit ng swivel. Pag nagre-retrieve ka kasi umiikot ang tali kung wala kang swivel, ang nangyayari napupulupot. So importante meron ka rin doon sa rig mo. And then ang gamit ko na hook is size 6 carbon steel, 100 pieces na to. So ganito siya. Okay, ito ang mas prefer ko kaysa dun sa isang klase, yung aluminum. Mas malambot kasi siya, and then mahaba din shank niya. Ang reel ko is Banax 2000, naka braided line din. And itong aking rod, Banax din ang brand niya. Ito sa power liner, 3 meters. Pang bottom fishing, very old na siya and still very good working condition. Ngayon pakita ko sa inyo kung paano ko nag-rig. I'm using this rig for around 5 years and still effective and very easy to set up. Okay guys, so ang gagamitin ko sa rig ngayon ay itong Litma na monoline. Ang haba niya is around 1 meter. So sukat tayo ng 1 meter, then putulin natin. And then yung pinaglalagyan ko mismo ng sinker, ganito lang ang ginagawa ko. I-loop mo lang siyang ganyan. Yan. And then ikutin mo lang siya ng 2 times. Tapos higpitan nyo ngayon. Ganyan lang siya. Ayan. Putulin nyo lang yung excess. Ayan. So pag nagputol kayo, huwag nyo masyadong isagad, para kung meron pa siyang hatak ng konti, ayan, hindi siya matatanggal. Tapos kukuha ngayon tayo ng pang-rig natin sa hook. So ito 1 foot ang haba niya, and then of course steel hook gamitin natin, and then gagawa lang kayo ng loop. Ikutin nyo, ikutin siya ng 5 times. Okay. And then dito ipapasok mo ulit siya. Kita nyo yung loop na to, ibabalik nyo siya dyan. Okay. Pasok nyo ulit siya sa taas. Yan. Kagatin nyo lang siya, and then atakan nyo. So yan, magagamit nyo rin yung gunting para pang ano sa hook end, kasi delikado pagka hook lang yung hinawakan niyo at saka hinatak nyo. So gamitin nyo yung
gunting ninyo, ito na siya. Yan. So yung excess again, putulin. So pag putol, ito na siya. Okay? So gagawa tayo ng 3 nito. So meron tayong isa. Ang isa pa kasing maganda pag monoline ang gamit mo sa bottom fishing, mas mura siya kumpara sa fluorocarbon. So ito ulitin natin. 5 ikot. Okay. Pasok uli. Pasok uli. Hatak sa inyo ng konti. Alalay lang. Okay. And then gamitin ng gunting. Hatak. Ayan. Kita nyo humihigpit siya. Yan. Okay na. Then gupitin natin yung sobra. So lagi pag gumugupit kayo, huwag nyo isasagad. Nakagawan tayo ng 3. Ikakapit na natin sa pinaka rig natin. So normally kasi ang distance between the sinker at saka yung first hook ay around 6 inches. Pwede kayo mag 12 or 6. Ngayon gano'n naman kahaba? Sa akin kasi ginagamit ko mga ganito lang siya kahaba. Ilulup ko lang siya ng 2 times. Yan, 1. Two. So yan, palup siya ng 2. Then higpitan nyo. Okay, so yan na. Takin nyo lang. So ito yung una kong rig. Ito siya. Ayan. Second rig. So importante, ingatan nyo lang na mag-abot. Yan. Pag ganyan ang distansya niya, pag ibinalik nyo yung isa. Otherwise, nagsasabitan yung 2 hook. Ito na yung second natin na hook. So dito naman kayo sa may kabila na mag-iikot para madali kasi ito may hook eh. So 2 loop uli. Lalak lang natin. So yung sa mga iba na nalilito pa kung paano mag-rig, ito yung pinaka simplest na pag-rig. Same thing, kailangan di mag-abot. So check niyo yan. Ayan, kita nyo. Kita nyo guys. Ayan. So hindi siya mag-aabot. 1. And then 2. Yan. Yan. So ito kasing rig na to guys, habang hinahatak ng isda, humihigpit siya. Yan yung loop na ganyan. Pahigpit siya ng pahigpit. Okay na siya. Ilagay natin yung sinker. Gagamit lang ako ng 2 ounce ngayon. Yan.
Pagkapasok nyo, pailalim nyo uli, and then ayan siya. So bakit ganito ang ginagamit ko? Napakadali kasi palitan. In case na malakas ang current, kailangan nyo na mas heavier na sinker, ang dali nyo tanggalin. So ganyan nyo lang siya uli, pailalim nyo lang uli, ayun. So yun na. Ito na yung ating 3 hook na rig. Ngayon, ang pagkabit sa rod, kabitan natin ng swivel. Okay. So paano paglagay ng swivel? Same thing, gagawa lang tayo ng loop. 1 2 3 4 5. Yan. Pasok nyo uli, and then pasok nyo sa ibabaw, pabalik, saka nyo hatakin. So yung dulo natin ng rig, pwede rin gawin na ganito yung loop. Okay, so mas madali siyang ilagay uli at tanggalin. Pero sa case na to, ang gamit ko kasi is yung aking pang bottom fishing na setup. Naka-fix na siya, hindi ko siya tinatanggal-tanggal. So ang pagkabit uli, same thing lang, ipasok nyo, and then tulong, basahin nyo ng konti, takin nyo para mag-lock. Yan. So ito na siya. Yun. So ito na guys, meron na tayo ng isang setup na rig, 3 hook. Okay, ito yung sinker natin. So samahan nyo ako guys sa pag fishing. Tignan natin kung ano yung mga makukuha nating isda ngayon. Yan guys, nakikita nyo, gumagalaw yung aking rod. Sisyon. Oh guys, yan, lapis. Meron. Strike guys. So guys, strike tayo, bakoko. Guys, yun. Guys, yan. Dati ng bakoko. Kita ko guys, kinagat yung ating ano. Kinagat eh. Nawala yung hatak. May kagat.
Meron. Magaan. Malakapas. Guys, ang tawag namin dito Malakapas. Sisyon. Oh guys, lapis. Panatag masyado yung tubig. Kung makikita nyo guys, oh, wala masyadong kagat. Tinatak. Strike. Guys, ayan, makoko. Makakagat na. So ito kagandahan guys kapag may gamit kang fish gripper. Matigas ang ano nito, ang labi. Kaya pag sumabit, sure na wala silang kawala. Bato natin malayo. Strike. So guys, tapos na yung fishing session natin ngayon. 1.5 to 2 hours din tayong nag-fishing. Medyo matumal ang dagat, low tide. Madalang talaga yung kagat ngayon. So ang daming nangingisda ngayon, daming mga angler dito ngayon.
Pero madalang ang angatan. So tansya ko mamaya pa to, siguro mga after 1 or 2 hours pa, kung kailan pahapon doon ang mga strike. Nakahuli ako ng 2 bakoko at saka isang malakapas, and then may 2 din akong lapis na nahuli, flathead. Sa lahat mga nanonood, maraming salamat po sa pagsubaybay. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa channel ko para, and then click po ninyo yung bell para updated kayo sa mga fishing adventure ko. Maraming salamat po ulit. Mabuhay kayo at God bless.